Lalamigan ka din? Hi! Wait, malakas yung ulan, ano? Tay! Ay! Lakas ng ulan, guys. May dog. May dog. Tulog siya. Ay. Ay, ulan. Kuya, nagigising ka. Okay. Wala ba na ilaw? Hindi tayo baba. Naka-live sila ito eh. Live, pinatayan ka ng ilaw. Naka-live ka eh. Tiyo. Diba? Kita ka dito. Hello. Hello. Kita ka dito. Ayun ka eh. Hello po. Hello. Ako po si Live. Tulog ka na. Tulog ka na. Tulog po si Live. Bait yan eh. Mabait po yung Live ko yan. Tutulog ang baby ko. Galantik. Papakaliti pa yung guys. Nilamigyan na siya. Mulan eh. Ate oh. Ate. Ay, ate naman. Kitty oh. Dito sa Kitty oh. Kitty na, may buhay pa oh. Ay, nagigising ko pa. Naman eh. Tulog ka na lang ito. Tulog na. Ano pa pala? Hindi alam na pupunta eh. Pupunta. Napakakulit naman oh. Napakakulit naman na rin. Doggy na rin. Ako po, kawaway na ito ko. Kawaway naman. Ito ko na ito ko. Ito na ito ko. Ito
Ayun na, guys.